Yun nga, kita ko siya. Laki nga. Yun nga, nasa ilalim ng tubig eh. Yun na, pumasok na. Yun na, pumasok na. Laki! Ang laki pala. Dito mo rin diretso sa sako. Nakakakilig. Nakakakilig. Dito, sa baba, ari ka dito, Tiam? Upuan. Wala kami sigpaw. Nasaan yung Ayun yung sa ano. Diyan yata may upuan na. Tulak mo daw sila. Hindi. Ay, ano? Lubog ako ha. Dito tayo dumaan. Dahil nga. Oh. Ah, sandali. Tama yan, tama yan. Tama yan ka. Thank you. Yan lang. Hindi tayo pa sila makalis. Bago tayo babakin na. Hindi. Mari ka dyan, Tiams? Oo. Oh, dito sa gitna. Oo, yan, pwede. Yan. Yan. Pwede. O, ano? Pisto ka na sa pisto mo. Para masubukan natin kung hanggang saan ang ating bakaw. Yan, nahulog na ako po. Sige, laban na ito ganito. Ano, game? Laban pala eh. Kaya? Oh. Nalubog yung ating. Ah. Parang negative ah. Doon tayo, doon. Munahan, sa dati. Baba pa yan. Bye-bye! Bye-bye! Malakas sa kuwan pala. Ay, wag mo lalaki yung electric fan ko sa ano ha. Basta walang hingahan to, kaya to. Parang mapapalaban tayo nito ah. Professional, okay mag-alala, professional yung driver namin. Huwag lang matutulog ang driver. Natutulog yan eh. Yun lang. Kagulo na sila oh. Pagod pa naman ako. Nagpa-practice yun po eh. Pagod pa naman ako. Baka ako makatulog nito. Ay, try mo doon. Ayos lang, iniilawan ko. Ah, Ayos lang. yan. Alam mo na rin kung kailan kayo ilog, ano. Kabisado ko na yun eh. Wala, hindi ka umilag dyan. Laglag ka dyan. Mayroon na agad, ano, bangga na agad. Ayun oh, palaka. Ayun, siliw. Siliw patay na. Wow, basta ayusin mo yan, hindi tayo liligo. Ako, steady lang ako dito, huwag kang mag-alala. Nabulabog mo ng huli ng ano eh. Iba yan, nakatayo pa nga yan, oh. Pag dito sa Pangingilaw, kailangan ano lang yung patient lang. Tiyaga. Oo. Pansin ko nga. Oo, tiyaga lang. Isang araw nga eh. Kala mo laki ng alimango. Hindi ko nahuli. Bakit? Paano? Ang lupit ng tagasagwan ko. Bilis. Hindi, pag ni-preno niya ng bangka, isang dipan tayo ko sa ano. Sa alimango. Kulang na lang, tumalon ako sa bangka eh. Yan, marami yung siliw. Ay nga. Pero na kulang 1 kilo rin huli namin. Yun ang ilaw niya, oh, ganda ng ilaw niya. Sa kabila. Patayin naman natin to. Ito na, ilaw natin. Daming ano. Yan ang kitang. Bilis naman mama. Hindi natin mahuli yan. Sarap musikan. Yan guys, oh. Yung bangka namin ay sumusuot sa mga ano. Sa mga sasa. Sa binangga na kami nung kasunod naming bangka.
ng banggain at sinudugo. Alalahanin nyo, isa lang ang katig namin. Mawawag kayo. Mawawag ka kayo. Takot sila maligo ngayon. Ang hipon o, tingnan mo Saan? kayo. Ayun ang mata. Tiit. Yung mga kitang mama. Ang hirap naman. Hawakan mo naman agad. Nasa mga sangat-sangat ng ano eh. Mga sasa. Yun, yung mga... Nakita mo yan o. Ang lalim kaya nito. Ang tabihan na to. Ay wala akong panundot pala bibi. Huwag kang mag-aagaw ng pilit. May nahuli na ako. Alimaw. Ayun o. Wala na. Lumasag. Alimasag. Pakapit-kapit siya sa puno eh. Ito pa. Pamain to eh. Kailangan ko ito ng pamain eh. Ah, ito mga pamain oh. Kunin ko nga. Iuwi ko sa bayan. Mga suso. Mga umang. Dami oh. Nasa dahon pala sila. Marami na asuhos ngayon. Ano ang marami? Yung bugaong. Balagaong. Ah, At saka murang ilong. Pero madawi. yung mga banak ko. Kaso ang hirap ng pwesto nila. Yun, nakaisa. Diit. Hipon. Sugpo. Ay, sugpo. Oh. Ayun. Diit eh. Oh, malaki na yan. Yes, may isa na. Oo. Maya ulit. Mga kalating oras pagitan yan eh. Ayun ang siliw. Pagtyagaan natin yung siliw. Ayun o, siliw. Ay, pag siliw ay makakarami ka. Sako-sako. Wala pumapansin dyan eh. Kaya nakakarami sila. Kaya napaparami nila yung kanilang angkan. Pero nung unang kasama ko si Wana, ano, nilaglag niya ako sa paraw. Kung malapit ka lang sa akin, hulihin kita. Hala mo lang. Malayo eh. Pero kung may sigpaw kang dala. Dami yun. Wala. Ganyan ka. O nga, inisip ko. Inisip ko yan. Actually, napapanakba na ako eh. Ay, tataob kami. Oo. Yun, ano yun, alimango? Pintang. Kahit Sabi sa'yo eh. Malabo ang mata ko eh. Isang. Alimango na yun sa paningin ko kanina. Wala nyo. Basta nakita ko medyo ano siya, violet. Eh, alimango. Kamati na. Dubog to kanina eh. Tulong lang ano sa inyo. Daming ipon no. Mga pasayan. Ano? Kaya? Ipon. Hipon pa rin. Oo. Ayun no. Yung puti. Kala ko mabilis yan. Yung alin. Nakaran, tirin huli ko eh. Ang hirap eh. May time na nakachambahan. May time na mahirap. Yun oh, makahulog siya. Puti ulit. Ang hirap po. Masuot na. Oh. Puting-puti. Makalaki naman si Sisi. Ito. Please nga. Hayad. Mga bata doon sa ano. Nagsasayaw na. Yun, dali. Pag ganun pala, ang diskarte. Yan, nakawala pa. Maganda yung Pag ganun. sigpaw ni Mokul sa iyong tata. Ah, Labo pa rin dito. yun. Dali. Ano yung tawag ito? Muang? Ano yung muang? Da. Bawal sa babae? Ba? Bakit?
Ay, ganun gayon. Yun. Siliw. Nakatakba ako siliw. Di ba? Aray ko, nakawala. Legit. Huwag ka magala, di tayo tataob. Bibiglay ko naman yan eh. Yan. Ang hirap talaga. Hanap na yung nasira yung sigpaw eh. Maraming talaba. Kitang. Laki-laki din sana yun. Sayang. Nagwawala yung silaw ng lakma ko. Marami na ako nahuli ha. Kailangan ko yan pamain eh. Huwag ka mag-alala, hindi ko isasama yung katawan ko, yung kamay ko lang gaganon. Relax ka na niya. Yan ang hipon! Pasadya siguro. Ayun na, hipon na maliit. Ayan, tumalon siya dito sa bangka. Matalino. Daming himalilit na hipon no. Ay, di nga pala nakikita no. At dalawa nga pala kanilang ano. Ganda sana kung may ano, yung parang kulambo. Oo nga eh. Pang-ukoy. Oo. Yung pang-alamang. Yun, nadali. Huli ko rin. Yun oh. Isa. Oo. Oo. Huli rin, kahit pa paano. Sugpo. Sigpo. Sugpo! Ganun. Dalang putik, hindi dalang isda. Taklo ba na eh? Yun, tumalo. Talaga. Yun, huli mo. Kita ko eh. Laki. Oh, ulit. Eh. Oh, yes. Ano ka ba na? Uupo ako. Ah, parang pupisto ka na naman. Tatlo tayo ngayon. Pambira ka naman. Ay, nakakahuli na ha. Yun, laki, bilisan mo din. Yun. Kita mo yung kalapag pag malaki, no? Oh, tugpo talaga, legit, oh. Ito ka na. Ano, once, tutulog ka pa? Malapit na. Yun lang palang diskarte. Mas swerte pala tayo pag inaantok yung tigasagwan. Dadali na naman si Wana ng tulog ay. Sa mga upo na ganyan si Wana. Asahan mo na yan. Yung pabing oh. Bante. Dali, bante. Yun, laki. Yanig eh. Nahulali, no? Yun na. Oh. Tibay. Ano? Op. Dali. Maliit ito eh. Pero Malaki dali. yung mga nauna. Tatlo pa man dikit-dikit eh. Oh, relax lang once. Marami dito. Oh, yun oh. Nakasabit pa eh. Yun. Alin? Kay Rocky pa yan? Oo. Sa area ni Rocky yan. Sige, bante bebe. Ayun o. Sige, bante bebe. Yun. Nakatalon pa. Sa tabi. Yun. Huli pa rin.
Takas pa eh. Sipay. Maniobra. Yun. Dali. Sugpo nga eh. Wala mo tayo. Baka nalinis na yan. Yun, huli ulit. Sugpo ulit. Adik na sugpo. Kulay pulang matay. Oo nga eh. Nakadrugs yan eh. Sa ganitong oras, nakadrugs na lahat. Oo. Magdadagdagan. Ayaw yata ng isda ah. Buko yun ah. Hindi. Sa anong daw isda eh. Sa lambak. Lambat. Hindi nyo kasi pinipit. Kung pinipit ninyo. Marami daw banak dito eh. Dami din sa banak. Ano na? Oo. Dalawa yan eh. Baka nandiyan pang isa. Bawal kayong tumahog. Wala na eh. Yun, sugpo. Hindi nahuli. Hindi nahuli. Oo. Kita ko yung mata eh. Dito may mata. Saan? Ano na yung mata na yan? Ang mata nang. Ayun o, ayun o. Kaya mo takmain? Asan ka? Ayun o. Mata. Mata na kami yan. Huwag na, baka tumawag tayo. Buko tayo. Yan yun yung mga mata-mata na yun. Ay di, sugpo. Hindi pala sugpo, sipitan lang naman. Hipong sipital. Batang adik nga eh. Huli, laki. Kakatawa. Sugpo. Ah. Paborito mo pala ang tilapia. Ikaw Romel, paborito mo pala yun? Banak yun. Ops, banak daw, banak. Oh, dyan lang. Banak. Steady lang. Wala na siyang kawala. Oh, dyan lumabas ka. Pumasok. Kaya nga eh. Sige, lalabas na yan. Nasa labi na, nasa labi. Alam nga pa alas 12 pa tayo lumabas yan. Ayun na kumihi. Chuchu, come on. Papa, hindi ko na inom ang gamot ko. Gamisipan na ako. Yun, huli. Kita nyo ba yan? Nakakatawa. Yan kalaki yung huli natin kanina. Karpa. Karpa naman. Tilapia. Hindi. Banak. Banak. Inaantok na talaga to driver namin. Tilapia ng panalo sa banak eh. Hindi nakainom ng gamot sa hika. Naku. Pag hinikan, uwi na tayo. Hinihika ka naman? Oo. Nalo mo na, inom lang na si Tirisin yun. Change driver ba tayo? Oo nga, nahalak na. Ano was? Kaya pa? Oy, magsabi ka, tara na. Laki pa. Sugpo ulit. Oo. Oo, tibay. Ay siya, kahit sinisika na itong isang to, ayan. Maligalig sila sa akin pa. Lagay ko kaya sila sa sako. Lagay mo nga yan, para safe tayo. Lumbubog pa tayo. Nilalagay na sa sako. Oh, sige mo. Ops. Laki. Hindi mahuli. Hindi nahuli. Alanganin eh.
Malayo. Nasa ilalim na pati. Lapit ka dito, baby. Come here. Tilapia. Yun nga, kita ko siya. Laki nga. Yun nga, nasa ilalim ng tubig eh. Yun na, pumasok na. Laki! Ang laki pala. Dito mo rin diretso sa sako. Nakakakilig. Nakakakilig. Ganito kalaki yung kanina. Laki. Wag na, wag mo na itaas. Ang hirap na kasi. Ilagay na ako. Sako. Yun. Yan na. Secure na. O, diba? May tira Secure ka na. Oo. Alimango. Ah, Wala namang alimango kasi. Kanina ganyan din kalaki yun. Laki. Yes. Maamo siya, no? Mas maamo ang tilapia kaysa sa banak, no? Oh, pero ang hirap niyang hulihin. Pag sinakloban mo. Kasi babaon yung nabaon ang tilapia, eh. Ayos, nabuhayan na ako ng ano. Okay lang yun, nakaalpas kanina. Nakakabawi na. itataon ko Sugpo lang. ulit. Talandi ka. Masugpo. Diba? Hoy, may sugpo pa. Hindi nyo nakita. Asan? Sinil na Jessica. Wala, hindi tayo. O, sa susunod, alam nyo na kung paano kayo mangingilaw, ha? Yan, sugpo ulit yan. Oo, dali. Kitang? Kitang. Ay, mamaya ko nahawakan yan. Masakit yan. Kaya yan. Masakit yan. Kaya nga, eh, mamaya na. Diyan ka lang ha, talo-talo tayo, ha? May ang kamay mo dyan. Malabo din eh. Padalwa na sana tayong tilapia eh. Tatlo pala. Yung isa pa doon sa una. Sama, bilang na bilang nila eh. Hindi ka bilang yung mga yan, eh. Walang labasan natin sa bukanan, ah. Yun, laking ano. Banak. Huli. Banak. Banak. Banak at kitang. Wait lang, ay. Lumayo. Sige. Ka lang muna sa ilalim, ha? Relax ka lang. Ha? Hindi pa. Sarila pa eh. Hindi, ah. Nasa ano na tayo, palaisdaan na tayo. Maya maya. Turel. Ano ka, didiri tayo sa labas o babalik? Alaga mas malapit doon sa Tigasagwan. Ano sa'yo be? Be? Hoy. Ay, pucha, tulog niya ata. Ano, diretso tayo o babalik? Mas marami ka doon sa kabilang side din. Ano ka? Sige pa. Hindi nga, kung diretso sa, doon sa kabilang bukana. Oo, ganito sa palastahan. Try natin. Wala yun. Ha? Wala yun. Wala doon. Ay, di balik na lang tayo. Pero pag alin na mas malapit, pares lang. Saan marami? Saan tayo? Ops. Nakatago po eh. Ano yan? Ayaw pa lumabas. Kung ayaw ko, wala akong panundot eh. Ang isla. Hindi na. Ano ba yan? Ano ito eh? Tawag doon? Yung ano, tangking. Ayan. Ayaw mo lumabas, tangking ka. Wala na eh. Ayaw niya talaga lumabas eh. Sinundot ko na tudo yun.
Lagi naka-live ka rin eh. May YouTube channel din yata yun. Anong pangalan ng YouTube channel na ginawa mo? Ha? Kuya Edwin. Okay, sige. Bago lang yun. Parang isang araw ko lang ginawa yun. May mga in-upload ka na. Yun pa lang. Yung pamamawid liwa na, tinanggal ko. Bakit tinanggal mo? Yun o. Yun o. Atras mo pa. Atras mo pa. Gi. Ikot na rin tayo. Ikot na rin tayo. Pabalik. Once. Hindi pa siya laging pasok loob ano. Basta abangan yung puwit ano. Pag hinakuluban na, wala yan. Ah, kaya pala yung mga ano ko dati nakakawala. Sa ilalim paangat na ganun no. Yun, banak na malaki. O, shoot mo na dito. Pasang na ito pang. Ha? Sige. Dali. Tama, pagpasok, lubira pulihin. Banak. Dali, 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 dali. Dali rin kamay mo. Ayun ah. Laki, no? Ako naman ah. Malagaling nga. Wala, si Wana, pupisto na ulit. Nakakatasok. Kapote ako. Nakakapote ka? Oo. Kaya pala eh. Egulos pala kami. Nakakaputi yung ating driver. Tapos nakasandal na ako. Sakit ah. Nahiwa ako dun ah. Baka. Yun, sugpo ulit. Dami na. Sugpo. Kasya pala tayo dito sa pang ano. Kasi Kung alam ko lamang na tayo kakasya. Paano yung sabi ni Loy Bante. baka daw kapilo po po. Ano yung nalutang na yan? Siliw pa rin. sabi sa'yo, kasi tayo dito nila ate Amin. Ito ulit. Yun, huli ulit. Galing. Ay, pusit pa naman ang ating ulam kanina. Kaya pala sinisikmura natin. Sinisikmura ka rin. Sige lang. Ang dami pa natin ng huli. Itong hikain natin, tagasagwa na problema natin. Ang dami. Which one? Meron. Yun! Meron ulit. Sunod-sunod na once. Bubuhayan ka na ng dugo. Ay, hindi na. Hindi. Pagkaga ito yung inaantok. Walang mabuhayan ng hika ha. Dugo lang ang mabuhay ha. Ah. Yung suso Ito ulit. jacket, ano lang. Ay, bumaligtad. Bumaligtad yung sigpaw. Ano yun? Secret. Tilapia. Ha? Hindi. Pusit? Tukik. Meron pala uli ng pusit dito. Tukik ka mo. Tilapia. Kaya talaga pala magtsatsaga pala si Jessica ang kasama eh. Nakakatanggal kasi ng stress yan. Yung ano, pag nanghuli ka ng isda. Oo. Kaya yung sa mga Amerikano, kahit ano lang sila, yung pakakawalan nila pagkatapos, basta makahuli lang sila. Tingnan mo, kahit malalaki. Minsan kahit malalaki ang huli nila, pakakawalan lang nila, no? Ayun, maliit to. Kaya maliit. Pero dito sa atin, no? Papapicture sila ano. Huli lang yung Oo. malaki. Papa. Liliit. Susukatin pa ano. Palipitan na. Yung iba ganun lang, ano lang nila. Kung baga masabi lang na nakahuli sila ng ganong isda. Ang nakakatuwa doon, palipitan na sila sa pag-aangat ng isda.
Pagtimbang, pakakawalan na no. Oo, tapos susukatin. Pagkasukat. Bawa na. Abay, bumao na tayo. Ba't mababa pala yung pinuntahan mo, Han? Sulakan. Swerte rin para may bodyguard eh. Kaya yung mga bodyguard. Hindi tayo ma-hold up nito. Hindi bodyguard eh. Ang daming hipo na ano. Kita mo yun sa ganyang kalayo. Lalabas yan. Ah, yun naman pala eh. Wala na. Bumaba ka na lang kaya. Wait na, kaya niya yan. Magtiwala ka. Ayan eh. Sukul na eh. Akilitan to diba. Para sa tilapia. Bumaba na po ang aming mangingilaw. Pumasok siya dun sa sukal. Yun. Huli! Laki. Katamtaman lang. Ayos lang. Ayos lang. Ayan na. Taas muna tayo. Tinaguat pa ako eh. Kita mo nga eh. Umago doon sa ilalim yun. Kaya ganun. Tilapia ulit. Oo. Paborito ni Moko. Nakarami na tayo tilapia. Ayan eh. Sinigang? Sinigang? Oo, dami santol eh. Akala ko dire-diretso pa. Akala ko yung wala. Sabi ko yun eh. Wala yung ano namin eh. Spatter. Bunggo na pala eh. Sige daw, sige. Yun. Hindi ko nadali. Baliktad eh. Wala tayo sa sumuot. Naku. Hindi nga, ba't nga susuot mo pa? Hindi nga susuot sa'yo eh. Kala ko susuot pa tayo dun eh. Ano ka? Tapos may ahas pala doon sa taas ano. May ahas na. Nalaglag sa atin ano. Wawaw siguro tayo. Oops. Ano, yaman na yun. Ano yun? Tugpo nga sana eh. Di bali na eh. Wala ka naman ubos-ubusin mo. Sa susunod wala ka lang vaccine. Marami pa yun sa ilalim. Dami nga yan. Oo, mamaya may kasunod na tayo dyan. Tama na daw. Stop. Abot. Yun, abot. Galing. Banak. Laki. Dito nga mabana, kaya dito nga sana dadalhin yung lambat eh. So, Mga dami. bulag ang banak doon. Ito mga dungol. Stop. Tilapia ulit. Tabas. Ano, suntutin ko na doon? Lalabas yan. Kailangan ng patience, sabi nga ni may edit. Kailangan natin ng patience. Hoy mo kong baba. Suntutin mo doon. Tilapia. Oh, yun, lumabas na. Ayaw lumabas. Andiyan pa. Sa kabila. Ayan o. Ay, kala mo ah. Takasin mo pa ako ah. Actually, hindi ko pa siya natatanaw.
Ayan na, medyo sakto. Bumasok ulit. Nagtaguan na lang kayong dalawa dyan. Arangan mo na yung isang putas ko. Yun eh, sumuot na doon sa ilalim. Babain mo na ulit. Mababa ka. May paano, dali. Yun. Dali naman, kahit walang pana ah. Oo. Paborit. Matilapia pala dito. Lawan. Matilapia pala dito. Yan! Uy, masarap yun. Ilaw. Malaking banak to. Malaking banak. Ah. Sabik ka. Kahit ikaw pagkatsagaan na. Lapit ka. Tagal naman bumabaan ito. Sana babae. Yung ek-ek. Kahit malaki kay laban ah. Ay, kawawa ka. Huwag ka na bumaba. Kaya dami na lang, bahala ka. Sabihin mo naman, kulang ka sa practice. Hindi kaya ng lipad. Aba, baka tayo'y bukas pa dito. Yan. Yun. Pumitik na. Pumitik sa malayo. Hingi naman. Ito na. Dumating na. Akala ko nga bukas tayo. Ay! Nakawala pa. Sa pa rin yun. Dito tumalasik. Malayo na yun, Tiam. Yan nga na yan. Move on. Sa susunod na yan. Hirap ng mga pisto ah. Yan guys, so sumusuot kami sa mga ilalim ng ano. Sasa. Sasa. Ano, kaya mo pa? Walang alam mga tayo nadali no. Gulo eh. Pabalik, pabalik. Puro limango na yan. Ayaw mo nang pagtsagaan niya maliit. Maliit masyado. Ano yun? Banak na maliit. Nakasabihin naman nila eh. Sabihin nila, walang malalagang isda sa inyo, pati maliliit ay kinukuha nyo. Aba, kailangan natin pagtsagaan yan. Oh, dami na nito. Correct po yata natin yan. Ano, balik? Yan guys, yung kitang namatay na siya. Pwede ko na siyang dakputin. Yun. Ano, hipon eh. Pag dito pala ng gayad, ano? Yun, tumulong pa dito ulit. Sukat ka naman dyan. Bahala ka dyan. Sarap ng kamanggo ah. Tagal ko lang. Nilinisan na. Ah, ito yung sinasabi niyong pinudpod. Oo. Nilinisan talaga yan mga brad. Nilinis yan. Yan, para ano, yung mga ano niya lumaki. Para pag tubo niya, maganda siya. Hindi yan ano, sinasahan. Tagal yan bago sasahan. Dadamihin mo na yan. Ha? Ayun na. Oh, isip laki. Ano, wala na. O, tara na, mabuo na ulit. Bago yun ah. Ayun, no, sa ilalim mo yun. Hindi ganyan mga yan. Ha? Yung mga yan. Isang mata pa lang pala yung nakita ko.
Hindi, nung bumaba siya, lapad nung ano, ganyan no, ang pagitan ng isang mata. Laki nun. Nakadikit lang sila sa mga poste. Maliit naman yung isa na yun. Yun pa oh, maliit lang. Yun eh. Yun, yun. Wala, mas mabilis yung ano. Gago. Dinaan ka sa bilis ano. Dinaan ako sa bilisan nun ah. Hindi sila makalagpas ano. May trap yan sa ano? Ilalim. Aray ko. Ayun oh, nananalon. Daming ganyan, pasayan. Ay ano, talandi. Ay, yan, malandi yan. Tambak nga yun, no? Tambak ang mata. Parang mga adik. Hipong ano yun eh. Hipong kara-kara. Kawa-kawa. Ay, ba yan, malandi yan. Kara-kara nga. Huli ka agad. Kala ko. Yun oh, lusot na oh. Lulusot na sana, no? Butas yan. Ay hindi. Pumasok lang talaga yung ano niya, buntot niya. Ay nalusot pa. Butas. Wala hindi. Gawa ng talaba yan. Lusot na pala yung buntot. Ano, okay na kayo? Yes. Okay. Hindi. Ayun, layo na talagsakan. Eagles. Tapos, bumaba siya, akala niya mababa. Sayang mga sugpo. Malaki naman din. Ano ga to? Kala nga daw niya bahay na. Hindi, inon off ko. Ayan na, may maliit na bangus na. Tumalon siya. Sumuot na sa short ko. Bangus nga. Maliit na bangus. Talon din naman. Maliit na maliit. Kasing laki nung ano. Hindi nga magpahuli sa akin eh. Hindi, hinayaan ko na. Baka katitingin ko sa kanya sasana pala na sa mukha ko. Ayan, kaya nga yung mga bangus dito. Natalon sa bangka. Pero malalaki yung... Ito na yung bangus. Pakakawalan ko? Oo naman, pati. Oh, Ay, sige. Pakawalan mo naman. yun. Pinakawalan ko na. Lagi gitna na yan. Yan, may ilawan ko na yan. Nandito na. Diyan lang siya bumang eh. Yan, sa tinatawang yun. Bang babaong bagay? Tilapia. Yeah, yun eh. Labaon. Labaon talaga yung sa ano yun. Putik. Baba. Sugpo. Yun, huli. Ang kalulusot. Natsambahan lang kanina. Alam ko, tumaan sa bunganga eh. Sumabit sa labas ano. Sana, sugpo natin. Itong marami. Baka palanggana dali. Kuha sa tuwana. Yun lahat ng huli namin guys. Oh. Sulit ang ano. Sulit ang puyat. Time check. Anong oras na? 12:30. 12:30. Umalis tayo ng alas 8. Oh, ito. Yan. Ooh. Solid. Wow. Solid liquid gas. Grabe. Huli ko guys. Utot mo. Oh. Yung pinakamalaki nasaan? Yan, hawakan mo ko. Ah, oo. May malaki. Ay, ganun din kalaki pala yung mga nakawala eh, no? Oo. Yan na. Yan na. Labas na eh. Ayan o. Oo. Yun. Ah. Yan guys. Ang huli naming sugpo. Masa 1 kilo rin to. Alisin mo yung ano dyan. Wala pa ng tilapia eh.
Dami nga. Tula kayo. Yun. Ang lasa no. Lagay sa mukong. Yan. Yan din. May pinakamalaki pa dito. Yan. Yan, lo. Tibay. Ito yung galing dun sa ano. So, yan, guys. Tapos na kami makuha ng ano, pasulubong namin sa mga nasa bayan. Ayan. Hindi ako lang yan. Papahinga na, tapos maya-maya kakain na, tapos maya-maya uwi na. At dahil dyan, dito ko na po tinapatapos yung episode namin ngayon. Thank you for watching po, and see you next vlog. Bye-bye. Bye-bye, Hensuro.